2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng himpilang ito. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there to be strong and to Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there to be strong and to lead on. Yes, welcome to the family. This is your DJ Ma'am Ninghag again. Yan. Alright, so this is your Pamilyang Kapampangan here at 99.9 FM Radyo Guagua. Ini po ing istasyon ang magmalasakit at lulugod kareng tao. Yes, welcome po sa lahat ng mga listeners, watchers na walang sawang sinasamahan po tayo every Saturday here at Pamilyang Kapampangan. Yeah, lalo na po ka rin kay katamong avid watcher listeners, si Ludwig Sunglao, si Ma'am Susan Ginto Serrano, wow, si Sir Tope Calma Simon is watching. Hello, DJ Tope, I miss you. And then si Ma'am Luda Doral also, hindi pa siya naka-tune in sa atin ngayon, pero very sure mamayang konti magsa-sign in na siya. Maraming salamat sa inyong lahat. Yes, ang aking bunso, si Hope Gaviola Romuar, yan, na naka-confine sa bahay ngayon. Hindi siya makalabas kasi because of the PRC rule, no? Bago po sila mag-exam, kailangan po mag-isolate sa bahay daw, sabi ng PRC. So, para po walang aberya. Yan. So, hindi siya lumalabas. Lagi na lang nakikinig sa radio natin, sa Radyo Guagua. Yan. Good afternoon, sis. Yan. Just enjoy listening to beautiful music. Alright? So, maya pagat panapon po Kembalen Guagua. Lalo na po kang Honorable Mayor Dante D. Torres and family. Good afternoon po sa inyo. And of course, sa ating Vice Mayors, syempre, no, kay Honorable Sajid Khan Yusuf and ang mga Sangguniang Bayan members natin. Magandang hapon po sa inyong lahat. Yan, nag-sign in na si Ma'am Lu. Hello, Ma'am Lu. Together with Kuya Frank there, nangingiting-ngiting, pakonti-konti dyan. Magandang hapon sa inyo. Tawan-tawa si Ses sa akin. Yeah, and also Sir Andrew Sampang. Hello, Sir Andrew. Kamusta po dyan sa San Roque High School? Yan.
Alright. Okay, and also sa ating kuya ng bayan, Kuya June Panganiban and Madam Shiana Panganiban, the energetic principal. Isang magandang hapon po sa inyo at sa aking kumpare, si Sir Aldwin Malyari. Maya, pagat panapon muna mangke kayo. And of course, syempre, sa ating mga listeners dyan, sa ating mga karatig bayan, sa bayan ng Sasmuan. Okay, mamaya niyan, mag-ano na sila sa atin, mag-chat-chat na sa atin, magre-request ng song. So, magandang hapon sa inyo dyan, sa bayan ng Sasmuan, sa bayan ng Lubao, no? And sa next, what they call this, the next province of Bataan. Meron po tayong tagapakinig dyan sa Orani, sa Hermosa. Hello po sa inyo dyan. Isang mainit na hapon sa inyo. Yes, kay Sir Victorio Sandraman. Maya, pagat panapon mo naman po kayo, Sir. Welcome to Pamilyang Kapampangan. Sa ating mga kalapit bayan, of course, sa Santa Rita, Porac, San Fernando, Bacolor, Masantol, Minalin, Apalit, Macabebe, saan pa ba? Candaba, Santa Ana, Arayat, sana wala akong makalimutan sa buong lalawigang Kapampangan. Maya, pagat panapon po kayongan. And kay Charles, yeah. Oy, happy Rick Boy Dizon from San Anton, Guagua. Ano to? Happy birthday ba to kay Ricky Boy Dizon ng San Anton, Guagua? Okay, sabi niya kasi, happy Ricky Boy Dizon. Galing kay Charles. I just don't know if it is a happy birthday. Gusto kong patunugan yung ating happy birthday dito, pero baka maano ako. Okay. Pakilinaw na lang if that is a happy birthday, Charles, okay? So, sa ating mga tagapakinig also, they're in the city of Mabalacat and the city of Angeles, especially they're in Clark Irby City. Hello, good afternoon to all of you there. I remember, sana nanonood yung anak ko dun sa kanyang office doon. Happy birthday dun sa boss niya. Okay? Happy birthday po doon sa boss ni Architect Lou Anthony. Yan. Okay. So, what else sa ating mga tagapakinig sa buong Central Luzon, sa buong Pilipinas? Isang mainit na hapon po sa inyong lahat. Oy, shout out daw, sabi ni Hope Gaviola Romuar, pa-shout out sa pinsan ko pong si Sydney Romuar na happy birthday! Okay, happy birthday Sydney Romuar! Yan. Happy birthday Sydney! Okay, and then, sa ating mga listeners sa United Arab Emirates, hello mga kababayan dyan, isang magandang araw sa inyo! And sa ating mga listeners, watchers in United States of America, isang magandang gabi sa inyo dyan, mga kabayan. Yeah, si Sir Rolly Songko and si Sir Manulid, yan, taga US of A sila. Welcome to Pamilyang Kapampangan. Sa ating mga kababayan, listeners, watchers in Canada, in Italy, yan, kay Kuya Nilo Manakop, hello! Hello sa inyo. Sa mga kababayan natin sa Australia, sa Israel, our listeners there in Sudan, hello! And then sa ating mga friends, all our friends in Pakistan, hello! Good afternoon to all of you. Good afternoon to the whole world. A good day to all of you there. May greet tsaka no keng YouTube Ma'am Lu. At suko pa po keng FB Ma'am Lu. Pakilipat po yung greeting nyo sa ano, nasa na ba? Jay, tingnan mo ngayon sa YouTube natin, nag-greet daw si Ma'am Lu doon para mabasa natin. So, lilipat po si Jay habang ako'y nasa FB. Nasaan ba yung sinabi niya? Ayan. Hello, Doc DJ. Sabi niya, magandang hapon po sa ating lahat. Be safe po.
Please play the song Beautiful in White and Skyline Pigeon Fly. Wow, kompleto ah. Please paki-greet. Happy birthday, Abigail Pangilinan. Yeah. Happy birthday, Abigail Pangilinan. Yan, kay Abigail Pangilinan, isang masayang kaarawan sa iyo. Galing kay Tita Lu Dadural. Yan, God bless us all. Sabi po niya. Okay, yan. Alright, and also si Ludwig Sunglao, meron po siyang greeting sa atin. Siyang unang bumati sa atin. Sabi po niya, hello! Chunedok. Alright. Hello po, Ma'am Ning. Pa-shout out po. Number 1, Radyo Guagua. 99.9 FM Radyo Guagua. Yan. Love you daw. Pa-play po song, Ma'am Ning. Rock, baby, rock. Wow. No? Love song yung aking mga nakaano ngayon at saka mga countryside song. Pero, patugtugin natin yan mamaya, no? Mamaya, maririnig niyo yan. Ayan, ako mismo nakikinig ng ating Radyo Guagua whenever I am inside my car driving. Yan, yesterday nga gusto kong i-chat sina Sir Tom dito tsaka si DJ yan, no? Kasi nakikinig ako sa kanila lagi na tiyempo pag umuwi ako. And then, syempre, naka-tune in ako sa 99.9. Yan. So, sana, Sir Tom, batiin mo naman ako kahit na hindi mo ako nakikita sa FB. Nakikinig ako sa radio sa inyo. Number 1, nyo ako, fan din. Alright. Number 1 fan of Radyo Guagua. Yan. DJ Ning. Alright. Yeah, sabi po ni Ma'am Susan Ginto Serrano, hello po, beautiful Ma'am DJ Ning, good afternoon po with triple love. Yan, I love you too, Ma'am Susan Ginto Serrano. Salamat po sa inyong laging pagpatnubay sa ating pamilyang Kapampangan, and I cannot forget the cake that you have given with us, no, nung ating anniversary dito. Maraming salamat po sa inyo. Yan. Okay, so that is Ma'am Susan Ginto Serrano. Sino pa ba? Sino bang nandito? Yeah, greeting galing kay Ma'am Susan. Sabi niya, hi to my poging apo. Yan. Our happiness and our jewel. Liam Caleb. Yan. And to my firstborn Noe and better half, Mark. And to my sister Tess. Yan. Mingat kayungan. Eye paboren ing Bambi Tamo. We love you. Yan. Galing kay Ma'am Susan Ginto Serrano. So, hello Liam Caleb, to Noe, to Mark, and sister Tess. They're in Dubai. Hello sa inyo dyan. Welcome to Pamilyang Kapampangan. Si Ma'am Lu, migrit ko pa mo king kaya na king YouTube. Mamaya Ma'am Lu, kapag inano na tayo ng FB nito, kaya nga binabasa ko na lahat ng message nyo dito sa FB. Mamaya yan, papatay na tayo ng FB, alright? So sa lahat ng gustong magpa-greet dyan, magpa-shoutout, samantalahin natin habang hindi pa tayo na kinakat ng FB, alright? So, happy birthday. Galing kay Victoria San Roman. Happy birthday po kang Jelly Dayrit. Big Roman Puini, Tiga Calle 11, San Pedro, Sasmuan. Yan. So, yan. Sabi ko nga, meron tayong listeners sa Sasmuan, no? Tiga Calle 11, San Pedro, Sasmuan. Si Sir Victoria San Roman, happy birthday po kang Jelly. Yan. So, happy birthday, Jelly Dayrit, Big Raman. Yan, okay. Ay, pati pala si Ate Marijo niya. Happy birthday, Marijo! Yan. Sabihin mo kay Ate Marijo mo, mag-tune in siya para marinig niya yung aking greeting sa kanya. So, happy birthday, Marijo. Happy birthday! Okay, ano pa ba ito? Sabi ni Ma'am Lu, nung atin niya poging apo Ma'am Susan, atin ko naman poging pamangkin si Gio Alexander Pangilinan. Wow! So, happy christening, love, Tita Lu. Thank you po, Doc, sabi niya. So, welcome to the Christian world, Gio Alexander Pangilinan. Yan, galing kay Tita Lu Dadral.
Yes, sabi po ni Ma'am Susan, to my kapamilyang Kapampangan, tune in and listen to our beautiful DJ. Wow! And beautiful music! Look at our DJ, Ning. She's so energetic dyang mapaliing panahon. Opo. Eya, milala ko energy because of us, just to make us happy. Thank you so much po, beautiful Ma'am DJ. Paki-play po yesterday once more yan. Bahala na po si Jay. Naka-take note po lahat kay Jay yan. Mamaya patutugtugin po nating lahat yan. Okay. Sabi ko nga po kay Ma'am Lu, ito po yung stress reliever natin, itong radio. Nakakasaya po dito. So, kahit na nasa chat lang kayo, kaming dalawa ni Jay dito. Pero masayang-masaya po ako kapag kayo'y kasama ko dito sa Pamilyang Kapampangan. Okay, now to start our beautiful music, let's have first this, Who Am I? Sino nga ba tayo sa harapan ng Diyos? Kindly share our Pamilyang Kapampangan, dear listeners and watchers. Yan, pakishare po natin. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka,
ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19.
Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili. At matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. Yes! What a beautiful music! Welcome back to Pamilyang Kapampangan. Yan po, no? So maraming salamat po sa pag nag-enjoy po kayo sa ating mga beautiful music here at Pamilyang Kapampangan. Yan. Alright! Pakishare po natin ang ating Pamilyang Kapampangan sa ating mga kaibigan, mga kamag-anak po para lalo tamo pong sasaya. I-share tayo po yung kaya katamong afternoon delight. Yan. Baka kanita po ma-relax lang naman din kaya katamong kaluguran din kamag-anak tamo. Ne po. Totoo po ini na ako po milalako ko po stress po tangatyo ko po kayan balang marirenew ko. Okay. So, sabi ni Ludwig, Ma'am Ning pa shout out po kang Kuya Jay. Yan. Love you daw, Kuya Jay. Okay. So, yung ating pong program na papanood po ninyo dito sa FB. Yan. Maraming salamat sa FB Management and sa YouTube. Mabuti pa po sa YouTube, hindi po tayo kinakat doon. And then sa Twitch TV, meron din po tayo. Yan, para sosyalin po kayo. Tune in nyo po yung mga TV ninyo sa Twitch TV. Okay? Ang ating topic po ngayon ay Diyos mio, corazon, napapanahon nito at nararamdaman ng bawat isa. Okay? So, bago po yan, sabi po ni Ma'am Susan, hello to Ma'am Lu. Kamusta na kayo? And my hello to Abner. Super nekasikatan ni Abner. Layo man po ing Music King FB Abner yang atyo. Okay. Yes, Ma'am Erlinda Galora Pareco. Good afternoon, Ma'am Ning. Pa-shout out kay po Nasnil. Wow, happy birthday, Nasnil Pareco! Yan, Nasnil Pareco, happy birthday from your loving mommy. Yan, kay Ma'am Erlinda Galora Pareco. Okay, so maya pagat panapon kaya kayo ken, enjoy your foods. Ala na naman kay kanyo, nalang cheat day na naman. Okay, medyo kahit kumaita na naman kanya, Nasnil, ne, bumayot na naman bagya. Birthday, happy birthday, Nasnil. Yan, okay. So, yung ating pong topic ngayon, no? Paano bang maging masaya sa gitna ng problema? Yan, how can you find happiness, no? Or how can you smile in the midst of problems or in the darkness of life? Wow. So, I'm waiting for your views, for your opinions, diba? Mga kuro-kuro natin, pag-share po, ipapag-share tamo po, king kaya katamong idea, kanita po rin kaya katamong kaluguran, kamag-anak, nepo, kapamilya natin na may mga maraming dinadala sa kanilang buhay, nepo, medyo kababayat ng laki ang biyengeni, maraatsula po kayong problema, makanano lang maili, makanano lang maging masaya, andyang makapakanano, king kalibutan, yan, king libutan na ning kasakitan, alright, ne? Okay. Wow, happy birthday daw, Nasnil, sabi ni Ma'am Lu sa iyo. Okay. Ano ba to? Ay, si Charles, no? Charles. DJ, oh. Alright, Ma'am Lu. Enjoy listening. Skyline Pigeon. Mamaya ko na basahin si Charles.
Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to. Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. At ilang minuto at kukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa na namin. At yung breadwinner ng pamilya. Bebenta ako ng isla sa palengke. Pandemya, apektado ang aking mga mamimili. At matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado. Magandang araw, ako si Abner. Lahat talaga pagdududahan. Lahat, sabi ng mga kakilala namin, marami daw hanggang sa may isang araw, delikado, yung asawa ng kapitbahay namin. Magandang araw, ako si Abner. Sinukot sa ospital. Lahat talaga pabibigay ang katawan. Lahat, sabi ng mga kakilala namin, dahil sa marami daw hanggang sa may isang araw, sabi ng doktor, yung asawa ng kapitbahay namin. Magandang araw, ako si Abner. Sinukot sa ospital. Lahat talaga pabibigay ang katawan. Lahat, sabi ng mga kakilala namin, dahil sa marami daw hanggang sa may isang araw, sabi ng doktor, yung asawa ng kapitbahay namin. Kasama ko ba ang sanay sa kapitbahay na kapabang sa ospital? Lahat talaga madabas ako para maghanap ng kakasilan sa dahil ako pa pala magpapahamak namin ang bahay. Asawa sa salbasan na bagay talaga sanay sa kapabang sa ospital. Lahat talaga madabas ako para maghanap kakasama mo na lang ako. Ako pa pala na lang papahamak pa uli ng bahay. Asawa sa salbasan na bagay talaga sanay sa kapabang sa ospital. Lahat talaga madabas ako para maghanap kakasama mo na lang ako. Ako pa pala na lang papahamak pa uli ng bahay. Asawa sa salbasan na bagay talaga sanay sa kapabang magkakaroon ng lahat ng responsa sa katawan para labanan ng SARS-CoV-2. Ako pa pala na lang papahamak pa vaccinated ka sa exams ka marami talaga ganun kadalang sintomas magkakaroon ng lakas ng responsa sa katawan para labanan ng SARS-CoV-2. Ako pa pala na lang papahamak pa vaccinated may side effects sa exams ka marami talaga ganun kadalang sintomas magkakaroon ng lakas ng moderate side effects gaya ng labanan ng SARS-CoV-2. Pero ilang araw na lang mamatay depende sa effects ng dahil sa wala akong naramdam side effects ng moderate side effects gaya ng labanan ng SARS-CoV-2. Ilang araw na lang mamatay depende sa effects dahil sa wala akong effective side effects ng moderate side effects gaya ng mas depende sa kalusugan at medical history nagpapabakuna depende sa effects ng klase ng bakuna dahil sa wala akong effective analysis ng ilan ang pagkakasaran gaya ng mas depende naman may sa medical history papabakuna para saluhin sila ilas effective bakit sa wala ang effective analysis ng ilan ang pagkakasaran ano nanay
Masaya naman ito sa medical history ay papakonsultang sa may sila itas may kasong pangkalusugan sa ating nagkakalan papakonsultan ang pag-asaran ng nanay ko. Masaya naman ito sa medical history ay papakonsultang sa may sila itas may kasong pangkalusugan sa pwede ka nag-abaya kaya ito isinarahan ng nanay ko. Masaya naman sa safety medical history ay papakonsultang sa may sila itas may kasong pangkalusugan sa pwede ka nag-abaya kaya sa isinarahan ng nanay ko. Masaya naman sa safety medical hindi ako makakamunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, Pampangan. Ayan, nakat na raw po tayo. Continue nyo na lang po. Just continue in the radio po ng ating cellphone. Yan. Po, mga santing dapa mo kanoreng kanta. May makakata mo po. Alright. Ano ba to? Asan yung kay Charles yan? So, pa-shout out kay from Charles, no? Pa-shout out sa mga tropang Pochi, kina Hunter, Roger, and Popsy. So, shout out to all of you there, no? Tropang Pochi, Hunter, Roger, and Popsy. Galing kay Charles, and then Les. Charles na lang. Alright? And happy birthday to Ricky Boy Dizon. Yan, there in San Antonio, Guagua. Yan, daming may birthday ngayon Happy birthday to Ricky Boy Dizon. Yan. Pagpatuloy nyo pong pakikinig sa radio na lang po. Maging ano po kayo. Ay, Emila daramdaman din. My goodness, what's happening, ne? King Kayan, King FB, ng house kanina. I-continue na lang po. Continue sa radio niyo, sa radio ng CP. Jay, sa radio ng CP, naririnig yung mga kanta, no? Yan, okay. So, naririnig po yung mga songs sa radio ng cellphones, ne po. Kung inano po kayo, nakat po tayo ng ating FB. So, sa radio po, sa radio, kailangan let's go back to basic, mag-radio tayo. Okay. So, pasensya na po. Ako na pong humihingi ng pasensya sa inyo, ne po. Medyo naano po tayo sa FB. Okay, galing kay Corazon Flores Datu. Happy 16th wedding anniversary kina Melvin and Shirley Angeles. Yan. So, to Melvin and Shirley Angeles, happy 16th wedding anniversary. Galing po kay Corazon Flores Datu. Yan, pong kalungkot ni Ma'am Susan, ulim pong may katsa po kaning kahit mo. Ne? Just continue in radio na mo po. Yan, open yun mo po yung radyo yun. Hi! Sabi ni Ma'am Lo, Emila po daramdaman ding requested songs mi apatugtog yung po, Dok. Den commercial po ilang daramdaman mi. Okay. Yan, nako. Nag-implement po kami ng anti-copyright, ma'am. Pasensya na po yan. So, pasensya na po sa lahat ng ating mga followers sa FB. Po. Yun na lang pong sa radio ng CP ninyo, ng cellphone. Doon nyo po kami pakinggan. Total, nakita nyo naman po ang beautiful DJ ninyo kanina, no? In the opening. So, continue na lang po natin sa ating radio, sa cellphone po natin. Yan, maririnig po natin. Okay? So, what do you call this? Ludwig Sunglao, here is your requested song, Rock Baby Rock.
Nasaan? Ba't iba yung pinasok? Sorry, Ludwig. Iba yung pinasok ng Jostler. Saan napunta? My goodness. So, I'm sorry. I'm very sorry. Okay, kanina po nagtatanong po si Ma'am Lu kung ano yung ating topic. Sabi ko nga po, ang topic po natin ay how to find happiness or how to smile in the midst of crisis, of the problems in our lives. Paano bang ngumiti? Paano bang maging masaya, no? Kapag tawag dito, kapag nasa gitna tayo ng problema. Okay? So, ready na ba, Jay? Asan yung rock baby rock natin? Anong nangyari sa atin dito sa Jostler? Including the Jostler, medyo naliligaw din siya. So, nakapost yung ating kanta dito. Wow, Diyos mio, corazon. Nawawala yung ating kanta. Nasa ba yung kanina? Yung Massachusetts. Yun ang ipasok natin. Ayan pala, rock baby rock eh. Yan, pasok na natin yan. Okay. Ano ba yan? What's happening? My goodness, nawala yung ating mga kanta. My gulay, ano ba yan? Jostler, what's happening with you in Jesus' name? Tumino ka. Okay, siguro tawang-tawa yung aking mga ano ngayon. Ay, alaya pong sound ka no, sabi ng Corazon Flores Datu. Alright, so Ma'am Corazon Flores Datu, na lang po, just follow us in your radio in the CP, okay? Para po hindi po kayo ma-disappoint sa ating hapong ngayon, no? This afternoon, you will not be disappointed. Just follow us in the radio of your cell phones, yan, okay? So at least po, nabati natin lahat ng dapat batiin kanina. Okay? So, continue listening to this beautiful music. Yan, pasok na natin yan. Abang inaayos natin yung Jostler. Yan, sana... Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati.
Sinugod sa ospital. Bumigay ang katawan. Namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing,
agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumata yung breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isa. Yes, sabi po ni Ma'am Susan Ginto Serrano, nice music. Panahon ko lang din, Ma'am DJ. Sabi niya, kaswelo ko. Enjoy na enjoy ko po. Thanks, Ludwig. Yeah, thanks, Ludwig sa Rock Baby Rock. Yan, nag-enjoy yung ating mga listeners sa ating mga requested music. And coming from Sir Nilo Manaco, blessed Saturday po sa lahat in Italy. Wow, celebrating Feast of Saint Joseph. Happy Father's Day! Yeah, sa mga nanay na naging ama, anak na nagiging ama ng tahanan, magandang buhay po. Sabi po ni Sir Nilo Manacup, galing po sa Italy yan. Okay, so happy Father's Day there. Okay, in Italy. Okay, hindi ko yata alam na Father's Day pa lang ngayon. Dun sa Italy, kanilang Father's Day. Yan. Okay. So, ito po yung ating topic na pag-uusapan. Po, how to smile. Yan. How to be happy in the midst of crisis, in the midst of problems, in the darkness of our lives. Paano bang maging masaya? Paano ba, ang tawag dito, paano bang hugutin yung ngiti natin in the midst of our problems. Yan, po. So, mag-type na po kayo ng inyong, ng inyong chat. Po. Tulungan nyo ako, pagsamahin natin na i-discuss po ang ating topic ngayon sa ating mga listeners, watchers dito sa Pamilyang Kapampangan. Alright. So, while I am waiting for all of you for your beautiful views, let's have this music, Living on a Jet Plane. All my bags are packed, I'm ready to go. I'm standing here outside your door. I hate to wake you up to say goodbye, but the dawn is breaking, it's early morning. The taxi's waiting, he's blowing his horn. Already I'm so lonesome I could die. So kiss me and smile for me. Tell me that you'll wait for me. Hold me like you'll never let me go. 'Cause I'm leaving on a jet plane.
So many times I've played around. I tell you now, they don't mean a thing. Every place I go, I'll think of you. Every song I sing, I'll sing for you. When I come back, I'll bring your wedding ring. So kiss me and smile for me. Tell me that you'll wait for me. Hold me like you'll never let me go. I'm leaving on a jet plane. Don't know when I'll be back again. Oh, babe, I hate to go. Now the time has come to leave you. Just one more time, let me kiss you. Then close your eyes and I'll be on my way. Just dream about the days to come when I won't have to leave alone. About the times I won't have to stay. So kiss me and smile for me. Tell me that you'll wait for me. Hold me like you'll never let me go. 'Cause I'm leaving on a jet plane. Don't know when I'll be back again. Oh, babe, I hate to go. 'Cause I'm leaving on a jet plane. Don't know when I'll be back again. Oh, babe, I hate to go. It's 3 o'clock. 3 o'clock in the afternoon is the hour of great mercy, and this time our Lord Jesus Christ died on the cross and redeemed the world. Let us now get our prayer and leaflets ready, so we may pray all together the 3 o'clock prayer. Let us pray. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Amen. Jesus, King of mercy, we trust in you. We have just as one nation started a beautiful 3 o'clock habit.
We have just prayed to our Lord Jesus Christ for peace in our country and the whole world. We fervently hope that we started in you this 3 o'clock habit, for you to keep and offer a few seconds of your time each day to talk to Jesus and pray for forgiveness of sins and world peace. Oratio Imperata, Prayer Against 2019 Novel Coronavirus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng himpilang ito. Okay, welcome back po sa Pamilyang Kapampangan. Still, this is your DJ Ma'am Ning. Narinig po natin yung ating mga reminders from the DOH na po. Wag po tayong magpakampante sa ating mga vaccines. Ngayong panahon na ito, hindi pa po tapos ang virus na po. Sa China po, nakabalita ngayon sa Google na nagla-lockdown na naman sila. Wow, lockdown na naman ang China, no? Kasi tumataas na naman yung kanilang bilang ng mga virus infected doon sa kanila. So, tayo po dito, mag-ingat-ingat po tayo. Sana wag po tayong bumalik sa dati na nagla-lockdown tayo. Diyos ko, natamayari ni. Po, ito po ang krisis natin sa ating buhay, ang pandemic na yan, no? Maraming nawalan ng buhay, nawala ng hanap buhay, no? Nawala yung buhay nila sa kanila at nawala yung ikinabubuhay nila para sa kanila. So, yan po ang ating topic ngayon. Paano bang masaya in the midst of this crisis, in the midst of these problems na po? Paano ka ba makakatawa, makakasmile? Makakatawa ka pa ba sa gitna ng problema? Okay, sabi po ni Ma'am Lu, sabi po niya, sa aking opinion, to find happiness sa kabila ng mga krisis at problema. Unang-una, para sa akin, everyday lagi akong nagdarasal. Yes, yan. Prayer is the key. Totoo po yan. Nagpapaantabay lagi kay Lord at pinapasaya ko ang sarili ko sa mga gawaing mabubuti tulad ng paggawa, paglinis ng bahay,
pagluluto na, na mailuto mong maigi ang pinakapaborito mong pagkain habang nakikinig ka rin ng radyo kay Doc Ning. Yes. Nepo, kanan mo na yung manyaman yan. Nepo, kanan tanay yung manyaman. Nepo, nya po maili ko kasi aya lalakit ang ebaling mateka keng kapsi muitan danupang kang mete. Nepo. So, yung makipagkwentuhan ka sa mga minamahal mong kapamilya, mga BFF, dabarkads, or mismo na makipag-usap ka kay Lord. Yes, na bagamat hindi mo nakikita o hindi mo naririnig ang boses niya, for sure, tunay na nakikinig siya at tumutulong siya sa ating mga karaingan. Alalahanin din natin yung mga bagay na nagpapasaya sa atin. Yes, totoo yan. Habang kumakanta ka ng mga awiting nagbibigay ng luwalhati sa atin. Sa halip na magmukmok na lamang o umupo at umiyak sa isang sulok, basta tawanan lang ang problema sa ating buhay at kumilos ng maayos, aliwin ang sarili. Isipin natin yung mga pagpapalang meron tayo at ngumiti na kasama lang natin si Lord. Amen. Yes, totoo po yan. Yan. Okay, so thank you so much for watching. Andyan pa si Ma'am Susan Ginto Serrano. Dalawa yung kanyang hawak na cellphone. Niya po, isa sa radyo, isa sa pagtatayo. Maraming salamat, Ma'am Susan. And Kelvin Rivera Serrano. Hello, Kelvin. Yan. Thank you for watching, Nak. And also Ludwig Sunglao. Sabi po ni Ma'am Susan, ay sakit naman, Ma'am Ning. Bala mo, ko yata pwedeng magkunwari o magpa-plastic, pero minsan kailangan yata in kunwari alakang dadalanan na problema o itang dadalanan na krisis king bies. Siguro nung makanyaninggawan maging matatag namo at idawon mo na king apong Gino kasi ing Gino kaluguran na katamo at yaing minunang linugod ke katamo at willing tamong tanggapan nung nanumaning data nga problema. Pagsubok dapat tamong arapan at gulutan karin tamo akit nung nuta katatag. Yes, totoo po yan, Ma'am Susan. Po talaga pong medyo masakit ing maging masaya in the midst of the problems. Yan. Kita nyo po akong tatawa-tawa rito. Pare-pareho lang tayo. Meron bang taong walang problema? Marami pong walang exempted dyan sa problema. Pero eto tayo, no? Tatawa tayo dito. Kasi pampaalis ng stress talaga to. Yan. Okay, so how to smile in the midst of darkness. Yan, you watch. You watch DJ Ma'am Ning. Makitawa kayo sa akin, alright? Remember, laughter is the best medicine. Yan. Okay, so may naalala lang ako kanina. Hanggang panahon da rin tao. Kanya-kanyang panahon yan. Alright, so, una, yan, paano tayong maging masaya? Yan, sabi ni Kelvin Rivera Serrano, hi, Ma'am! Hello, Kelvin! Yan, kanita Kelvin, yung mag-aral yung metong ko ka rin problema na niya. Nena, metong ko ka rin problema mo. Okay. Hi, Jay, sabi niya. So, thank you, Kelvin. Yan, sigurado maili Kelvin kanini. Yan. Problema ni Indragon na niyang mag-aral yan. Ang gataya lala ko ita, Kelvin, po ang kwentong mo itang kalublob mo kay kwarto. May late ka muna, anak. May parusang ka. Alright. So, kapag nag-aaral talaga, meron tayong yung mga estudyante, kapag nag-aaral, may mga teachers silang problema nila sa buhay nila. At ako sigurado, isa ako sa mga problema ni Kelvin nung unang panahon. Katula ko. Ne, Kelvin. Ayan, may kibat JJ kaya katula tamo ken, ayan, masaya tamo ken yung pamilyang Kapampangan. Alright, sabi po ni Ma'am Susan, correct po Ma'am DJ Ning, yan, okay. So, number 1, paano ka bang
makakatawa, makakasmile in the midst of darkness. Yan. Number 1, see yourself. Yan. See yourself, tingnan mo sarili mo. Still, you're alive and kicking. Yan. Surviving in the midst of difficulties in life. Yan. Survivor ka. Ne? Kapatad yan. Kapamilya ko. Ne? Survivor ka still. Migising ka. Ating kampanibayong biye. Ating manyaman na hangin. Ay, at ng kapali king luwal. Pero kita kami at ng kanyaman ng hangin. So, I'm always saying, dakal salamat Ginoo kening hangin na manyaman na iniyan. So, magparatot naman ng hangin. Talagang mangin ng mangin. Centralized sheet ang balemi. Ne? So, lagi tayong magpasalamat yan. See yourself, you're still alive and you have this another day. Ne? You have this another day. Meron kang another chance. Sabi nga ng isang kanta, His mercies are new every morning, no? Ang awa at grasya ng Diyos ay laging bago bawat umaga. Yan, wow, nyaman da rin ka na akong Tagalog. Ne? Medyo kaya no rin Tagalog ko, improve na la Ma'am Lu. Alright, sabi ni Ma'am Lu, sangkap at part ng buhay natin yan. So pag may time, tawa-tawa lang po. Basta't carry yan, basta't kasama natin si Lord. Yes, totoo po yan. Yan. Very good, Kelvin Serrano. God is good all the time. Ne po? Reng hanggang Megi kong estudyante, balo day yan, ne? Neng kayang ko rin birwang ko la, subukan ko la yan good morning ma'am, dane good morning ma'am, dane ka, or good afternoon ma'am, dane kay po birwang ko rin, what is good in the morning? Ay, nung kay kakanita, nung nga ka dinalan kang Ma'am Romuar, may balong pakibaton. Ne? So, Kelvin Serrano, good afternoon sa iyo, anak. Ne? What's good in the afternoon? Yan po ang kanilang sagot sa akin. God is good all the time, ma'am. Ne? Porang hanggang Megi kong estudyante, balude yan. Ne? Anyapin po, Meging Mayan Karela, ing pamag-aral. Ne? Po, anyang ako pong tuturo. Hanggang ngayon, ituturo ko. Kaya mo, man face to face ne medyo kingumpisa talaga rin anak medyo kaila ka na ako kuidaw la ka na ako pero po tang akilala din ako kakayan niya yung biedo. Yes, God is good all the time yan because God is good all the time yan yung sagot po ma'am. Yes Kelvin Serrano tandanan may anak at ipamana making anak mo yan na ing Diyos mayapiya yan Alright, so in the midst of darkness, still you can smile, you can find happiness, thinking that God is good all the time. Yeah. Oy, si Kuya Nilo, bumabatak siya ngayon. Every day is a great blessings. Itang kagising mo, kapamigmulmul, mabulok ka pa pangisnawa, maragol neng grasya. Yes! Baling hangin na presko, ma'am. Tawan-tawa si Jay sa'yo, Kuya Nilo. Balang hangin na presko, ma'am. Makaginhawa. Ingaliwa, makabunsol. Kuya Nilo, ika talaga. Balo mo kong Nilo, potang akakit na kaking FB, retang kekang potang mamangang ka, detang kekang mga ragulagamat, samol na kasamol. Ay, Diyos ko, kaburi ko manakit keka, magkaswelo ko balam, kakabsi ko naman. Alright. So, thank you so much, Kuya Nilo. Nag-enjoy ka rin kahit na nasa Italy ka. Okay? So, see yourself. You're still alive and kicking, surviving. Yan, kagising mo, manis nawa ka. Di na nakampanibbayong biye, panibayong aldo, a new morning para ayusan, improve in kekang biye. So, do not think na, kaya na naman, another day na naman yung problema. Do not think about that. Always think positive, Always think of the blessing of God. Yan. Sabi ko nga sa number 2 dito, count the blessings. Yan. Instead of counting yung mga problema, counting yung mga disappointments,
Instead na bilangin mo yung hindi magagandang nangyari sa buhay mo, bilangin mo ang pagpapala ng Diyos sa'yo. Count the blessings, name them one by one, and see what God has done in your life. Ne? So, bakit wari? Ang Diyos mong sasamban, may nayang klase? Yan ang tanong dyan no? Mahinang klase ba ang Diyos na sinasamba mo? Ang Diyos na pinapaniwalaan mo, sinasandigan ng iyong pananampalataya, mahina ba ang Diyos na yan? No, always remember, God is bigger than any problem. Tanda ng tamo yan. Once again, Happy Father's Day po ka rin hanggang tatalakad tatangking pamilya, sabi ng Sir Nilo Maniaco. Oy, sabi ng Kelvin, amis ko ding song tamo po na lagi tamo pong kakanta, ma'am. Above all, one way, still shout to the Lord. Oy, who am I? Petig-tigking mo muna yan nandin and amazing love. Wow, no, paning baby ko ngayon. Wow, thank you so much, Kelvin Serrano. Lagi mo lang pakiramdaman din, nak, ne? Above all, ne? Inisip na katamong Jesus above everything, ne? Ing mo munang blessing ay isipan mo, ne? Na ika ating kang bie alangangga. Tanda ng tamo po yan. Atin tamo pong bie alangangga after all this hardship na nadaranasan tamo keti yato. Sabi ko nga, I'm always saying, okay, supposedly you have lived for 100 years at masakit imbiyeng delanan mo 100 years. But what is 100 years compare to eternal life, to eternal happiness with our Savior Christ Jesus? Ne? So, wow, kaya dapat tayong pasalamatan ng Ginoo kagising tamo, sabi na pong Ma'am Susan. Tutuya is Sir Nilo Manakop, every gising is a blessing from God. Totoo po yan. Every waking up is a blessing from God. Malaking grasya po yan. Tandaan ng tamo po, Nepo. Andyang meteta na maragul pa ring problema yan. Itang mete, nakaisipan mo lang problema. Ali, maragul na problema ang lakwan mo. Karengke kang mahal kembye. Magkano waring papalibing ngeni. At nang kamal, may kautang-utang lapan niya. Mas manyaman ng kakabye. Keng grasya na ng Diyos, keng lunos na ng Diyos, ne? Tandaan ng tamo po yan. So, andyang sasabihan mong masakit ing biye. Tandaanan mo ing Diyos alang masakit kaya, ne? Is there anything difficult with God? Ne? So, siguro sabi da rin ng listeners ko or watchers ko, bala mo kay Ma'am Romuar, bala may dinalang kasakitan, bala mo alayo king reality. No. Dela ng tangan po yung kasakitan na yan at king grasya, ne? King grasya at lunos na ng Diyos, alam pusan tangan po yan. So, it's just a matter of faith to the God that you are believing in. Tandaanan po yan, ne? At yung mo po ketang kekatamong pananampalataya, nino ba ing Diyos as a samban mo, ne? Diyos yung kalulo, aliya, kalulo yung Diyos, makwal tayong Diyos. Uling sinabi na ng Diyos, ne? I have come to give you life and have it abundantly. Ne? Di natangyang Diyos para di na nakang biye. Ne, bieng alangangga at bieng manawang ipagkabiye mo keti yato. Ne, tandaanan tayo po yan. God or Jesus came to give us life eternal, and have it abundantly. Ne, anyapin po kailangan lagi balumeing salita ng Diyos. Ne po. So, si Jim Brian Castro, sabi niya, Ma'am Ning, pabati naman po. Yes! Good afternoon to you, Jim Brian Castro. Hello! Welcome to Pamilyang Kapampangan. Yan, makirandam ka lagi, anak, ne? Bang kanito, maging matatag ingke kang bien, eh?
Sabi ni Kelvin, yes naman po, eko po kakalingwan din. Kaya kako po abalo din. Eka mo po maging teacher English subject. Kaya kami ma'am, nung nilapit mo kami keng ginawa. Praise God. The teacher ever, pag maragul ko, advisor da ka 3rd year and 4th year. Adwa kang banwang mangon sumike kami po, ma'am, no? That's not true, darling. It's a part of being a teacher na ibili da kayo keng mayap alandasin yan. Kasi I am always telling this sa lahat ng mga teachers na nanonood ngayon. Pananagutan tala po kay ngarapan ning Dios den kay katamong estudyanteng tatalnan. Ninanan mo ring estudyanteng ngareni, ne? Kutnan na kaning Dios. Did you lead them? Did you lead them? Did you bring them to Christ? Yan ang tanong dyan, ne? Pananagutan tala po rin. Yapin po, impong peka maselan diling profesyon kaya wapin po yung maging mestra dareng anak, mestra dareng tao, nanong gewa mo ken tao ngayon at bakit ngeni megiyang korap? Nanon tiro mo kayo anyang magaral yan. So pasensya na ko po ikayong nengkay ako correct ko keng makanya na bagay. It's because it is my duty in the sight of God. Ne po. O yang pong kasakitan na ning mestra. Ne po, lagi apong tuturo, bibili no po keng maya palandasin din tao. Yan. Alright, sabi ni po ni, yes, put God first in our lives, sabi ng Ma'am Susan. And sabi ni Sir Nilo, napun po declare ning Ministry of Health ning Italy as Giornata Nazionale, means National Day kasi March 18, 2020. Truck, elamo po atlong truck, halos 20 more or less po ring may nga matekeng COVID-19. Let us pray for the soul. Oh my goodness. Let us pray for the soul. Or you are currently offline. Oh my goodness. Why? Bakit ako na-offline? So, yes, ing panalangin tamo po ni Sir Nilo, let me correct you na sana ala na pong mga matepang pasibayo. Ita po yung panalangin tamo po. Po rin pong mabiye ila rin panalangin tamong sana po misakitan or mituran keng virus. Yan po yung panalangin ko naman po keti Pilipinas, keti Guagua na sana po tamo po miyulitan keta pong pamag-lockdown, tamo po mikasakit nung in Dios, the God's protection be with us all, ne po. So papuyari ing pandemya at ngeni kasalukuyan war Russia and Ukraine. Harahan ning Europe hindi man ang topic ninyo. Let us pray for peace and love. Yes po, kasama po yan sa ating panalangin, Sir Nilo, ng mga Pilipino, ne po, na ang giyera sa Russia at sa Ukraine, ne po. And praise the Lord, ang Pilipinas ay nasa kamay ng Diyos, ne po. Bakit? O ini po pong tataske or wati President Duterte, ne po. Lawen nyo po kanino yung may kipagkaluguran ni Duterte, kanita katak den dakala Pilipino. O bakit may kipagkaluguran niya yung Duterte adaking Russia kang Putin? Ne? Bakit kaluguran ng Duterte in China? At bakit may kipag-alliance siya kay Israel? Wow, lawan nyo po rin superpowers sa reni. Ne po, at yung anpugen plano ng Diyos yan, na katunayan po yung Diyos gagaloya keng bansang Pilipinas. Ne po, superpowers la po rin ding magproteksyon keng Pilipinas. And of course, kay na po ng Diyos yan. Ne po, kaburyan na po ng Diyos yan. Sabi po ni Ma'am Luya, very true, Doc. Karakaltana, a student na teacher na nala naman ngeni. Nurses, engineers, architect, doctor, attorney. Wow, so proud to be a teacher. Kaya naman, ang daming nagpapasalamat sa atin at minsan pinapadalhan pa tayo, Doc, ng gift for their gratitude to us. Kahit paano napapasaya nila tayo. Yes po, ne po.
ang ibig sabihin po ni Ma'am Lu dito, ang pagiging profession na teacher, ne po. Isang napakahirap, napakahirap na profession, ne po, pero very, very rewarding po, no? Kapag nakikita po namin ang aming mga naging estudyante ay matagumpay sa buhay at nasa tamang landasin sila, ne po. Kami po'y masayang masaya, ne po. Masayang masaya kami po sa kanilang lahat na nagtagumpay na aming mga estudyante. So, ako nga po, sabi nga ni Kelvin, hindi ko lang sila tinuruan ng English, pero nagba-Bible study po kami. So, comes face to face, I just don't know kung paano kung isisingit. Pero yun na nga because of the integration teaching strategy, no, pwede po nating isingit ang mga salita ng Diyos sa pagtuturo para po ang ating mga estudyante ay maging matatag sa kanilang buhay, sa kanilang pananampalataya. Yes, sabi po ni Ma'am Susan, bibiro ing maging teacher. Bilang teacher, ika ing inda, tata, kapatad, uling ika ing inda, tata, kapatad, ika ing manurong mayap king anak at madalas ding mestrada ilapang papakan nung maranop la ding estudyante. Proud to be a teacher. Yes, totoo po yan. So, yung mga teachers po ay mga blessings, no? Blessings sa mga bata at yung mga bata ay blessings din po sa amin. Nagkakaroon po kami ng pagkakataon na ayusin ang mga buhay ng mga batang ito, ne po. Tandaan tamo po, sabi na ning Bible, eka manipon kayamanan ketiyato, uling kayamanan ketiyato, masisira, ne? Sisiran na ning ane, sisiran na ning kalawang, ne po, mapapanako at maging sanhi na paningkekang kamatayan ing kayamanan ketiyato. Manipong kang kayamanan ken king banwa. Yan, nanula rin kayamanan king banwa. Wapin po rin ing kaladuang areni. Ne po rin kaladuang dadalan king gamat na ning metong nga mestra. Nanungnuka rin ing mestra, huhubugan ne katauhan ing metong ataw. Ne, ang gakendalan na king kayang pangatwo. Ne po. So, wow, my goodness. Proud to be a public school teacher. Wow. Alright, so let's go back. Sabi ko nga po, paano kang makakatawa in the midst of this crisis, in the midst of the problem? So, count the blessings, ne po. Bilangin mo yung pagpapala instead na yung mga nakakalungkot sa buhay mo. Bilangin mo yung pagpapalang binigay sa iyo ng Diyos. Name them one by one and see what your God, your great God has done in your life. Yan, ne po. Gaano ba kakapangyarihan? Gaano kayaman ang Diyos na yung sinasamba, na yung sinasampalatayanan, na yung tinatayuan sa iyong buhay? O baka naman, akalingman mo na ating Diyos pala. My goodness, no? Ingat-ingat po tayo dyan. My goodness, ne po. So, isipan tamo po ing tao adwaya mo destination tsaka emo sabyang alang Dios. No ka rin ka bating kutang. Sabihan mo ka na ako, mag-evolve ka mo, bat kin chongo. Lawan mo na yung sarili mo, nung lupa kan chongo. Lawan mo yung sarili mo, sabi ko nga kanina. See yourself. See yourself in the mirror. Lupa ka ban chongo? Halina ka man, king kalago mo ngayon. Kalaguta mo. Alright? So, tayong lahat ay nanggaling, ginawa ng Diyos. We are the masterpiece of God. Tandaanan tamo po yan, ne po. So, sa lahat ng nakikinig dyan, sa labas, ne po, sa labas ng estudyong to, we are all created by God. We are the masterpiece of God. Ne po? So, gaano ba kakapangyarihan ang Diyos na pinapaniwalaan mo? Yan, alright? So, tandaan tapo yan, sabi natin ng Bible, Matthew 6:33, seek first the kingdom of God and His righteousness. And His righteousness. Seek the kingdom of God and His righteousness. Yan. So, lagi tamo pong lalawan itang righteousness, ita pong mayap, katuliran king Dios. And all these things, sabi niya, and all these things shall be added unto you.
Ne po? So seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Ne po? Then po nga lang paniniwala king Dios sabi daw, antayo. No, it's unto you. Ne po? So seek first, pantunan me pa yung Dios, malalangin ka king Dios. Kagising mo, or andyan pang, ako lagi isungganing aldo, gisingan na ako ng Diyos. Lord, bakit mo ko gigising ang ginuna, no Lord? Makanyan. May sabi kaya po ng ginuna, kaya po lagi, Lord, I miss you. I love you, Lord. Niya po, makanya ko pong makisabi kayong Diyos. Anya, siguro yung Diyos malugod siya ka na ako. Ating kong special aligned kayong heaven. Niya po. So, tamo po masyadong magseryoso. Remember, itamo pong simpleng pa makisabi kayong Diyos. Niya po, turing meng tatang, turing meng kaluguran ng Diyos. Remember, we are not anymore enemies of God, but we are friends of God. Yan. So, nung paksabyan may Lord, balang mo, body-body mo niya mong pakisabyan ng Ginoo. At itong burining Diyos, yung lagi kang makisabi kayo. Burining Diyos, yung lagi meng sasandigan kayang biyemo. So, what kind of God are you worshiping? Are you believing in? Yan, So, count the blessings. Ano ba yung mga pagpapalang? Musabi ang halayang pagpapalang binye ng Diyos. Kaya ka man, iba't niyang malatik ka. Sabi ko nga ping kanina, itapa mong kagising mong manisnawa ka. You have another day to live. That is also a great blessing from God. Yan. So, ano ba itong sabi ni, nagre-request ng one song pa si Ludwig, mamaya na yan. No, mamaya natin ipasok yung bulaklak, Ludwig, kasi ano itong ating jostler dito. Okay? Medyo nawawala siya sa kanyang sarili kapag may pinapasok tayong ibang kanta, right? So, pero mamaya ipapalinya ko kay Kuya Jay mo yan. Maririnig mo yung bulaklak na yan. Alright. So, let's have this beautiful music first before we proceed to our beautiful topic today. We'll be here. Yan. I will be here, sabi ni Lord. No? Lagi, I will be here. Lagi, isipan mo, isipan na makarayuing Diyos kaya. And the sun does not appear. I will be here. If in the dark we lose sight of love, hold my hand and have no fear. 'Cause I will be here. I will be here when you feel like being quiet, when you need to speak your mind. I will listen, and I will be here when the laughter turns to crying, through the win and losing and try, we'll be together, 'cause I will be here. Tomorrow morning, if you wake up and the future is unclear, I will be here. Just as sure as the seasons were made for change, our lifetimes were made for these years. So I will be here, and I will be here so you can cry on my shoulder when the mirror tells us we're older. I will hold you, and I will be here to watch you grow in beauty and tell you all the things you mean to me. I will be here. Oh,
I will be true to the promise I have made to you and to the one who gave you to me. Oh, I will be here. And just as sure as the seasons were made for change, our lifetimes were made for these years. So I will be here, we'll be together. Oh yes we will, 'cause I will be here. I will be here. Yes, ing Dios lagi ang atyu. Poto kakalingwan mo ita kapamilya ko. Okay? So let's have this the Baxter from Simon and Garfunkel. Okay, remember, lagi tamong makilaban king biyatamo, ne? So kailangan magikang matatag, ne? Matatag player. For a pocket full of mumbles, such are promises. All lies and jest, still a man hears what he wants to hear and disregards the rest. When I left my home and my family, I was no more than a boy in the company of strangers, in the quiet of the railway station, running scared, laying low, seeking out the poorer quarters where the ragged people go, looking for the places only they would know. La la la, la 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 la. La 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 la. Asking only workmen's wages, I come looking for a job, but I get no offers. Just to come on from the wars on 7th Avenue. I do declare there were times when I was so lonesome I took some comfort there. La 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 la. Then I'm laying out my winter clothes and wishing I was gone, going home, where the New York City winters are bleeding me, bleeding me. Stands a boxer and a fighter by his trade, and he carries the reminders of every glove that laid him down or cut him till he cried out in his anger and his shame, I am leaving, but the fighter still remains. Lie, la, lie. Lie, la, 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 lie, la, lie. Lie, la, lie. Lie, la, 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 lie.
Radyo Guagua FM. Yes, kailangan marunong tayong lumaban sa suntok ng buhay. Let's have now the green grass of home. Your hometown look the same as I step down from the train, and at me is my mama and my papa. Down the road and there runs Mary, hair of gold and lips like cherry. It's good to touch the green grass of home. Yes, that all come to me, arms reaching, smiling sweetly. Oh, it's good to touch the green grass of home. Your heart, it is still standing through the painting is cracked and white, and there's an old tree that I used to play on. Down the lane, and my sweet Mary, hair of gold and lips like cherry. It's good to touch the green grass of home. Then I wake and look around me, and for rain when they surround me, and I realize, yes, I don't be dreaming. There's a garden, a sad old fairy. And I will wake at daybreak again. I touch the green grass of home. Yes, that all come to see me in the shade of that old tree as they left me near green grass. Yes, yan. Ako po mismo ay nag-enjoy sa ating mga magagandang music dito sa 99.9 FM. Okay, so let's continue our discussion with how to find happiness, how to smile in the midst of darkness. Ne po? Yan. Okay, so number 4, always, never underestimate yourself. May lalatyaning sarili mo. Tandanan mo yan. Alright? Okay.
So, kapag may nagtanong, sumating mengutang, kamusta na ka? Yan, lagi sasabihan na rin tao yan, kukutang din, kamusta na ka? Anong pakibat mo? De nga liwa, pakibat dang, ala, yan naman. O kaya pakibat da, ni, paldak si karan ning kasakitan. No. Those are very wrong answer. Tanda ng tapo yan, Wrong answer larem. Dem pong masanting nga pakibat ken. Kamusta na ka? Mayap. Yan, mayap. Or better than yesterday. Yan, Or living by the grace, by the mercy of God. Yan. O ini, magkabiek ang grasya na ng Diyos. Yan, no? So, tandaan, tamo po, itamong medyo chubby-chubby ken. Itamong medyo mga santing akatawan. Tandaan, tamo po yan. That is a sign of blessings from God. It's a sign of prosperity. So, pota balayo, isang mana batang makanini, matsura, no? Masanting nga indikasyon yan. Katunayan mo na magkabiye ka keng grasya na ng Diyos. Yan, alright. Okay, so, tandaan tamo po lagi yan, So, never underestimate yourself, po. Mo sasabihan na, ni kalulo pa mo rin, no? Ating improvement very much sure in your life. Sabi ko nga kanina, always count the blessings which God have given to you. Yan, alright? So, tandaan tamo po, reng makiramdam ka. Yes, tama yan, totoo yan, So, kamusta na kada? Mayap. Mas mayap kesa napon. Wow, po. O yan yung kaya katamong pakibat dapat, Aliway tang bala mo, pegtakluban na kaning langit at lupa. Cannot be. Mo kakayan kin sarili mo, talagang lumungkot ka nung makanita. Pero kasi, happiness is just a state of mind, po. Andiyan at suka in the midst of the problem, in the midst of the crisis, pwede kang maili once you are in the presence of God. Remember that the joy of the Lord is our strength, po. Tandaanan tayo po yan. Kantayan, manibat niyang malatik ko. The joy of the Lord is my strength. Yan, po. The joy of the Lord is my strength. Yan. Lagi tamo pong sumandig keng Diyos. Bangka nita, tamo po lulungkot kem yeta mo, we can smile. We can find happiness. We have joy in our hearts once na atsuya po'y Jesus keng kaya katamong biye. May nabasa ako kanina, sa FB. To be rich is not having gold or money, sabi niya. To be rich is having God. Yan. Ang ganda po nung aking mga sinasalihan na grupo sa FB, nakaka-encourage sila, Isipin mo ngayon, to be happy or to be rich is not having a gold or money, but it is having our God. Tandaanan tayo po yan, okay? So, appreciate yourself as the most precious creation of God. Yan. Appreciate mong sarili mo that ikayang pinakamamahal na ng Diyos. You are the apple of the eye of God. Yan, alright? So, tandaan tamo po yan, tamo masyadong malungkuting kembye. You are the masterpiece. We are the masterpiece of God, po. Ay po din, anda kayong good example, po, i-Prophet Elijah. Nung baluye po i-Prophet Elijah, keng Bible, keng First Kings, po, ini po alaya pong gewa ang Maroki Prophet Elijah nung gawan na mo in kaburian na ng Diyos, Gawin lang ang kagustuhan ng Diyos na siya'y mangaral. Yan lang po ang gawain ng mga propeta. Pero bakit siya tinutugis ni Haring Ahab, po? Tutugisan po, burinin paten Haring Ahab Prophet Elijah. Biro mo, propeta na ng Diyos yan, sala sa likot niya. Ita mo ba, melyari na wari kay katamo ing sala sa likot tamo kembiyeta mo, Opo, tas panyalikutan mo ring utang mo. My God, My goodness. Yan, speaking of utang-utang, Diyos ko, nung malyari po sana. Manutang tana mo po tang emergency case talaga. Pero nung manutang ka para panyali mo mong gayot mo, panyali mong
nanong gamit kembie mit antimong cellphone no kaya masanting amalan, masanting nga sapatos, panyaling pabanglo, panyaling makeup. Nakaparo gumanutang, my goodness. Panyaling bag ne, nakamanutang, my goodness. Lawan mo muna man ing kaya mo, ing kapasidad mo bilang tao ne. Ako po mapanutang nga tao Ako pong pautangan do. Kasi po biasa na ako mamamaya din po. Give and take mo yan po. Atin la pong pahutang ka na ako. Praise God, pautang la po ka na ako. At bayaran ko naman yan. Babayaran ko po yan every week like that po. Lalo na po yung kanakong pinsan Mel, yan. Unin pong ko po makapamalengking madalas. Potang i-chat na ako po ng pinsan ko, nga na, pautangan da kang babi niya. Sige, that is a blessing. Utang, sige. Potang mika panahon ko po kanitang muntak yung palengke. Bayaran ko po itang pautang na ning kanakong pinsan. Po, so, Ate Mel is a great blessing also with me na binyenan ng Diyos po. So in Diyos gagamit siya pong tao para i-bless da katamo emo kailangan sabyan ning Ate Mel pautang naman emo man sabyan nita yan nung iyapang mag-text kaya kaneng bisa ka pautangan da kaya na. Okay. That is a blessing. Sige, Ate Mel. Yuli mo na mo. Dala mo na bali. Alright? So, that is a great blessing, po. So, ini pong karanasan ng Prophet Elijah, po. Pa naman siguro melyari kaya katamo itang sala sa likod tamo keng biene. Sabi ko nga, may pakay ko kitang word utang nandin, Eka nano utangan sabi napin tatang ko, kamakiyanti-yantiyan ang tatang ko. Kanita kiyantin dyan ita buri na palang sabihan tatang ko itang, mainggit, makiyanti nung kalulu ko. Magkay ka ken, magsumikap ka ken BMO, akakit mo rin kay kang kaluguran or siping bale na masanting kabiyayan, mainggit ka rela, uling datang imbiye, ako ping kanita, potang manakit kaming coaching masanting, potang ako may kakotse, mas masanting niya pa kanya. Actually, sasabihan ko naman yung kareng aliwang medyo magkaiking kabiyayan ko. Neng kay makisakela, potang ika yung may kakotse kanya na ako, lumaning ka na ako. As encouragement to them, po, kailangan magitamang mababaken loob, po. Pota sabihan da mayabang kang masyado, Talaga naman pag mayabang king kanakong Diyos. Ing Diyos, ang magpala kanako yung kanakong pagmayabang king biye ko, mayap yung gino ko, makwalta yung Diyos ko. Yung Diyos ko mabiyeya, makirandam ya kanako yung kanakong Diyos. Yan yung kanakong pagmayabang king biye ko. Po. So, yung mga mahilig sa utang dyan, medyo kayang-kaya nyo po yung sarili nyo po. Po. Manutang ka para okay mo ito okay mo itang pakanan mo yung pamilya mong manyaman. Pangarap mo yan pangarap mo yung pakanan mo, manyaman din kaya kang family. Pero isipan mo muna man, nung itang orderan mo keng fast food, masyado yung mata sa yalaga. O tinakamunta palengke, sa limong manok, kem palengke, yuli mo bale, ika mismong inda, iyang magluto, para kareng anak mo. Kesa kitang menutang ka, kebat manorder kang fast food, kebat inimpiyutangan mo, magtsagaya rugo kem biena, magtipidya kem biena, ingke kang piyutangan, potang kayi ika akit na ka, okay ka bien, nakang kanyaman na pamangan, nakang kasanting amalan, makareban ka buwak, kasanting mo bag ken, masanting ka shoes, dumine na kamangken sarili mo, ikang manutang, dumine ka kang inutangan. So, sana naman, may kakalingwan ken biye mo, potang menawa ka biye, bayaran mo yung utang mo, alright? Bakit at miras ko kitang makanitang bisabihan? Ating linog keng isip ko, mamlo. Keng utang-utang ngayon, yan ang menutang, putang kayi. Yapang bala mo, matapang kaya ka, my goodness. Ako nyapin medyo may mandal ko kem tang papahutang titipirang king sarili ko, ating ko naman pamilya buri ko namang ibiyeng manyamang keng family ko buri ko naman yung piblas ang koreng na akong anak pakanang kong manyaman buri ko naman yung may kamasanting amanan, may kamasanting bag
Pero isipan tamo po ne, itamon tawis, pakaisipan tamo, tala po sa samantalanan din kaya ka, din ganakada rin tao ne, niya, ako may mandal ko keng makanyan, tampawutang kasi, I realize myself ne, mas importante yung sarili ko kesa kayo. So, impamong pamilya ko, bayo ko siguro, ako pene mas buri ko pang binye ko neking kana akong anak yung pera ne uling yung anak kung mangailangan niya kesa king aliwan tao pangutang kapotang kaya nakabayaranan po tang kaya pang matapang kaya ka, my goodness ne. So siguro po tanan talagang mikwalta kung masalese kanita na ako pautang pasibayo ken biye ko, pero as of now ali ko po pautang makanita kasi akakit ko po na mas makaila pa kay ka na ako mas mga santing lapa, mas masanting lapa panyulod ka na ako, mas kaila pa kembiyene. So, pasensya na po na nga sasabi ko ini po uling dakal po taong mapagsamantalang ini po. Ela po malulunos ka rin piyutang handa. So, lagi tamo pong isipan po na tuparan taya po ing salita ng Diyos, nakatamo paboren kapilan mang kembia tamo po. Prophet Elijah po, megiya pong nangaos kanina, sala sa likod siya kembia na uling tutugisan ng King Ahab kasi po may prophecy Prophet Elijah na emuran for 7 years. So thinking of not raining for 7 years, ing daratang po kanitang kalamidad is famine, po. Mikadanot king land. Oy tamo yung kasalanan ng Prophet Elijah niya pin kakayan ng King Ahab tutugisan ng Biena, ne. Kasi naman King Ahab, sinang bayang Diyos-Diyosan, sinang bayang aliwang Diyos, maliban kang Yahweh. O ito, yung kasalanan da. So, sabi ng Yahweh, kaya munta ka kayong batis sa iniya ng makanyan, at karing ka pa mo magdato na. So, kempong land, keng land of Israel, mika famine po, mika drought, po, kasi minuran for 7 years. At nano pong pengan ng Prophet Elijah, pepa dasyon po ning Diyos, dinasyonan po through the ravens, deta pong, nanula po ring ravens kang kapampangan, uwak lapin deta, retang mga tuling birds, mga basura, po. So, deni pong ravens sa rin, ginamit noning Diyos para addanan den pamangan, Prophet Elijah. So, imagine po ito, nung talagang itamo, makatalakad tamo, king Diyos amabye, kapilan man, nakapaboren, gumamit iyang paralan, gawayang paralan, God will make a way when it seems there is no more way. So always remember, po, pwede tamong maging masaya, pwede tamong mag-smile, pwede tamong maili in the midst of crisis whenever God is in our hearts, po. Ayan pong sikreto na ning diya, ing Diyos at suya kem puso tamo lagi, tamo ya kakalingwan, ing kaya katamong Diyos mabyeya po, po. Yan po ing kaya katamong source of happiness, source of laughter, ing kaya katamong Diyos. Okay? So, it's 4:02 now. Medyo megkay ko po, what they call this, overtime. So, thank you so much po sa inyong pakikinig, sa inyong pagsubaybay sa Pamilyang Kapampangan. Dakal-dakal pong salamat kay kayungan. Lagi po na makatutok kening Pamilyang Kapampangan here at 99.9 FM Radyo Guagua. Ini po ing istasyon ang magmalasakit at lulugod kareng tao. Po, kaluguran, dakongan po. Kita-kits po sa Saturday ulit. It's 4